normal siya. Pag binubumbahan na misfire, yan yung waveform. Coil 1, lapit natin sa coil 2. Okay, coil 2 normal. Lapit natin sa coil 3. Coil 3 normal. Okay, lipat natin sa coil 4. Coil 4 normal. Pag binobomba natin, nagmi-misfire. Okay. Yun. Pero yung suspected ko dito yung coil 3. Okay, coil 1 natin. Testingin natin. Coil 1. Coil 2 normal, yung coil 3 yan.